Siyempre, bigay po ngayon sa OPM. May line-up kami ng mga turbinado namin. Magkakaibigan pa kayo dyan? Parang pag kumalang pa kayo isang check mo eh. Alright guys, ito, yung mga bata, I'm sure narinig ito sa mga magulang sa mga tuwing ng kapinig ko. I like to do an OPM medley para sa ating lahat. Let my brothers say hello. Tatawagin niya. Come on. Isang Talagang sumilip ako sa cellphone ko, no? Gusto ko yung makita ang gusto makita pictures. Ito, dahil medyo ito, gawin natin ito. Yakap. Sige din. Here we go. Sundan mo sana tulong mo sa una. Yeah! Kawan mo ay aking pumutan. Problema'y iyong malilimutan. Ano daw? Magkailangan sa'yo. Halika na at palakpakan natin si Gershon Migay! yakap yung title. Yakap. Ano pwede? Ganito yung pagkakagandaan, kinakabahan lang ako kakatakuan mo. Pero salamat. Habang tayo nagayakap sa dilim. Ito tayo! Ha! Ito na ang
saya? Yung totoo? Alright. Ito na binanggit